Good morning everyone, may pasok ako ngayon. 6 o'clock ng umaga yung pasok ko ngayon. So pag may pasok ako, may trabaho ako, yung inaalmusal ko talaga kasi wala na akong time, nagmamadali ako. Ito yung inaalmusal ko everyday pag may pasok ako sa trabaho, pag may trabaho ako. Yung sweet potato ready to microwave. Microwave mo lang siya ng 6 minutes and then ready na siyang pang-almusal. Sobrang dali lang, lalo na pag nagmamadali ako. Antayin ko lang siyang i-microwave ng 6 minutes and then palamigin ko ng konti and then meron na akong almusal. Tsaka healthy pa, sobrang healthy almusal. Nabibili to sa store guys, sa Walmart. Ganda-ganda ako sa moisturizer na ginagamit ko lalo na pag may pasok ako kasi ang kintab sa mukha. Habang nag-get ready ako again, ito microwave natin siya ng 6 minutes. Wala na ako masyadong time guys. So habang naantay natin yung sweet potato natin sa microwave, ayusin ko yung buhok ko. I-style natin. Kasi kagigising ko lang tayo yung buhok ko. So, ayusin natin yung buhok natin and then wala na akong masyadong time. Mag-get ready na ako and then continue na lang natin yung pag-vlog mamaya pagkatapos natin kung mayroon pa tayong time chika-chika. Kasi wala na talaga akong time. Anong oras na ba? 5 o'clock na, 5:05 na. So, wala na talaga akong time mag-chika-chika. Mamaya na lang. Gawa tayo ng coffee guys. Habang may time pa tayo. Kasi masarap yung coffee. Samahan ng sweet potato. So, gawa tayo ng coffee.